Hinihimok naman po ngayon ng Department of Budget and Management o DBM ang mga mambabatas na ipasa ang Progressive Budgeting for Better and Modernized o PBBM Governance Bill. Inihayag ni DBM Secretary Amena Pangandaman ang panawagang ito sa ikalawang araw ng Development Budget Coordination Committee briefing to the Senate Committee on Finance na ginanap nitong Miyerkules, August 14, kasama sa mga prioridad ng kasalukuyang administrasyon ang naturang panukala na naglalayong i-institutionalize ang Public Financial Management o PFM sa pamamagitan ng modernisasyon nito. Kapag naisabatas na, magkakaroon na raw ng reforma na sumasaklaw sa budget cycle. Mapabibilis na rin ang digitalization ng mga sistema ng PFM, magkakaroon na ng Treasury, Single Account, Accounting and Auditing Reforms, Integrated Financial Management Information System, at may papatupad na ang Cash Budgeting System. Magsisilbi rin itong daan sa pakikilahok ng mamamayan sa buong proseso ng pagbabudget. Aktibo raw na nakikipag-ugnayan ang kagawaran sa lehislatura upang mapabilis ang pagpasa ng panukalang batas. Samantala, nananawagan naman si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III sa kapwa nito mambabatas na sanayin ang pagkakaroon ng fiscal discipline habang sinusuri ang panukalang 6.35 trillion pesos budget para sa susunod na taon. Kaugnay nito, binanggit din ni Pangandaman ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation address na humihimok sa Kongreso na maging maingat sa pagsusuri sa FY 2025 National Expenditure Program.